Yo, what's up guys? It's me again, Ceej Sosa, and welcome sa panibagong episode ng Mango Box Creative. Today, we're going to discuss the advantages of the ProCam app. Doon sa previous video ko, diniscuss ko sa inyo guys na naglalagay ako ng ProCam app. Why did I do that? Because you know, we are from a field ng videography and you know, you wanted to be in full control whenever you're creating a video. That's the reason why I downloaded the ProCam app. I was searching for so many applications before na bibigyan niya ako ng control. Hindi ko nakikita yan sa mga ibang applications. Not until I found the ProCam app. We're going to navigate the ProCam app right now. But before we do that, don't forget to subscribe to this channel, like this video, and click on the notification bell para naman ma-update kayo kapag ka nag-upload ako ng mga bagong videos dito sa YouTube. And also, we encourage you to comment down below if you think na may kulang akong sinabi or you think may gusto kayo mga i-clarify. Comment it down below. So, right now, nandito tayo sa loob ng ProCam application. And you can find it dun sa Apple Store or sa mga Google Play ninyo. Actually, ang pangalan niya ngayon is ProCam 8. Meron kayo yata babayaran na around 249 pesos for this specific application. I would tell you guys that this is sobrang sulit talaga compared dun sa mga normal camera applications. Why? Because you're gonna have full control. Now, let's navigate the ProCam. Just for reference, that's the same screen that you're seeing dito sa monitor ko. Kung makikita nyo dito ang left part na to, makikita nyo this option is going to, you know, pwede mong ilipat yung camera mo if you're going to use the front camera or the back camera. This is what you're going to choose. Dito naman, ito yung parang ginagawa niyang telephoto. Kung gusto mo yung telephoto, magiging closer siya ng konti. Ayan. Mas malapit siya. Magidepende lahat sa capabilities ng phone camera ninyo, okay? Right here down below, makikita mo M. If you're going to press it here, magkakaroon ka ng access to the manual function ng camera application na ito. Makikita mo ito, meron EF, WBL, meron ditong white balance, autofocus lock, ito naman yung ISO, ito naman yung frame rate speed mo, at saka yung AE lock. Okay, I'm going to give you an example here. You're actually manually focusing your object. Ayan. Nakikita mo yung likod niya parang lumalabo na rin. Nagkakaroon ka ng somehow DSLR feel. Now, if you want to lock this focus, let's say for example yan. Ayan, so kailangan mag-yellow lang siya. And then yan, nalalock na niya yung focus. So, basta may lumabas na image dyan, nalalock na niya. Nakikita na niya agad-agad. So, yung white balance naman, let's say for example, you're going to check on the white balance. Ayan. Makikita mo dyan, gradually, na-change mo yung white balance. And of course, also the ISO. Makikita mo ngayon yung ISO mo. Pwede mong babaan, pwede mong liwanagan. Actually, medyo maliwanag yung ISO natin ngayon. Hinaan ko ng konti yung ISO. And then, na-check natin ngayon yung white balance. There you go. You can drag it to the warm part. Pwede mo rin i-drag dun sa cooler part, sa 9,600 Kelvin. Aside from these few features ng application na ito, you can also navigate this part. Pagka pinress mo to, lalabas pa yung mga ibang pwedeng mga options mo sa camera mo. You can move it at 4K, 4K max, 4K 60 FPS, 4K 50 FPS, 4K 48. 30 FPS, 25, 24. Meron kang 240 FPS ng 1080p. So, basically, andyan na lahat yung mga different frame rates sa mga different resolutions nila. Meron ka rin 720p na resolution, which is pretty cool. Uses nito, let's say halimbawa you wanted to slow down a specific scene, and you can use a higher frame rate. Kung halimbawa gusto mong lumabas yung mga normal na mga cinematic na mga shots, you can use the 24 FPS. No problem about it. May access ka rin sa mga grids. You can use the thirds grid at saka pwede mo siyang i-level if the scene is level. Can you see the cross line? Yan. Wow. Kung halimbawa naka-level na yan, yeah, that's good, that's good. That's right about level. Yan. And also you can use the rule of thirds. Can you see the lines? Sa isang professional's perspective, talagang napaka-importante nitong mga bagay na ito eh. Kumbaga, mas na-angulo mo ng tama yung mga scenes mo. Plus, there are few features here that you can see dito. So, dito sa part na to, you can use a 3D photo, you can use a portrait, meron kang slow shutter na ito ay parang tipong kung tawagin nila sa photography is yung bulb photography. Napakabagal ng shutter speed nito. You can also use the burst mode which is and the photo mode, the video mode, and the time-lapse mode. Para makita mo yung pinaka-setup mo, you just have to look on the upper portion, which makita mo naka 30 FPS ka. You can change it naman there. O dito, papalitan mo. Kung yari, I wanted to shoot at 4K 24 FPS. Kaya ng phone mo, no problem. There you go. Lalabas dito sa taas. 24 FPS, 1080p. Let's say, kung yari, 4K. You wanted the 4K video. Wait, papalitan ko lang sa 4K. Ayan, 24 FPS na 4K. There you go. 24 FPS and you're shooting at 4K, off yung flash mo, auto yung focus mo, and then yung memory card mo, tapos yung battery ng phone mo. See, that easy. You can easily set up your camera manually. Look at this image, diba? Sobrang ganda. And plus, you can also check on the set here. Pag nakita mo yung set dito, andito na yung mga other information na gusto mong palabasin sa camera mo. You can see the histogram, you can see the zebra stripes. Ito very helpful to sa mga pro na mga photographers or videographers. Pwede mo pa siyang i-shoot ng raw. May status bar, may anti-shake sensitivity, intervals, datestamp, copyright. Sa video side naman, you just have to press on these tabs para malipat-lipat mo siya. So, sa video side naman, makikita mo may audio meter ka. Very important to sa akin, guys. Kasi if I'm actually recording, I need to see yung actual na volume, which makikita mo dito. Yan, no? Lumalabas. Kasi pag nagre-red ka, that means your voice is too loud. So, parang garglish na yung tunog niya. Yung stabilization niya, yes, I always put it on. Yung output niya, yung H.264 or H.265. Meron kang video timer, time-lapse interval. There you go. Mga copyright stamp, date stamp, brightness. Tapos, meron kang Siri. Mga connection mo pa sa Siri. Tapos, may mga info ka pa. And yung languages. Kung ikaw gusto mong palitan ng Pranses, no problem. Frankha. Meron pang Deutsch. Meron pang Italiano. May Espanyol. Portuguese. Ang dami. You can easily take a photo kapag ka nasa video mode ka. Just press on this icon right here and it will automatically take a photo. Let's take a check. There you go. And now you have your photo. This Bluetooth is for the microphone. Kung halimbawa meron kang Bluetooth na mic, and you can connect this external Bluetooth microphone, including AirPods. Where you're gonna find it, just go to your application, search on ProCam 8. Yan yon. Yan mismo yun, the ProCam 8. Pag dinownload mo yan, parang you're gonna have to pay 249 pesos and it's yours for as long as your phone is alive. This is like one of the best purchases. Okay, mukhang wala na naman ako nakalimutan, guys. So anyway, guys, that's about it for this video today. My name again is Ceej Sosa. If you think beneficial sa inyo yung ProCam, just go ahead and download it. It's just 249 pesos and mas magle-level up ng sobrang laki ng video creation ninyo. Specifically, if you're creating videos for YouTube, you can actually shoot at until 4K. Yung mga 4K options na doon, easy na lang sa inyo yan by just using your cell phone. Magkakaroon din kayo ng DSLR feel right in your cell phone. So guys, this is it. Ito yung ProCam. And thank you very much for watching this episode. Again, my name is Ceej Sosa from Mango Box Creative. If you like the video, go ahead and like it and subscribe to our channel. I'll see you guys next time. Bye for now.